Unboxing of Sharp 2-door refrigerator. Buksan na natin ang ating ref. Ano pa nga ba ang mga kasama sa ating ref? Halina't ipapakita ko sa inyo. Mayroon tayong egg tray na magkakasya ang 6 na itlog. Ting ice cube tray na makakagawa ng 10 cubes. Meron ding ice scraper para sa ating freezer. Mayroon ding warranty card in case may mangyari sa ating refrigerator. At ang pinakahuli ay ang ating manual. Kamusta na nga ba ang ating refrigerator after 2 days? So, yung controller level niya sa paglamig ay hanggang 7. So, dun lang tayo sa 5 dahil medyo mainit na ang panahon ngayon. Punta naman tayo sa ating freezer.
So hanggang dito na lang tayo mga loves. Till next unboxing. Bye-bye!